Po mga sir, mga boss, no. Binili ko yung battery siguro mga 15 months pa lang. Brand new na Motolite Enduro. So ngayon, ginamit ko siya, pumunta ako ng Cubao. Bumalik ako. Okay siya, okay yung battery. Pag park ko, after mga 5 hours, 3 hours, mga ganon, ayaw na may start, puro tik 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 tik, ganon na lang. So ayun na tumuloy, parang lowbat siya. So ang ginawa ko, ginam start ko na lang. Pupunta tayo doon sa Motolite dealer na pinagbilhan natin. Tapos papatest natin kung sira na yung battery. Tetesting yung tubig na kung itim na or putok na yung battery. So bago tayo bumili, papatest natin. Stay tuned lang po. Marami pong salamat. Ito, binili natin to. Mahigit 1 year pa lang. Motolite Enduro siya. So ngayon ayaw na niya, nadi-discard na siya eh. So papacheck natin ngayon. Pero gamit ko pa siya buong araw. Okay naman. Hindi ko mahanap yung warranty card eh. Replacement na to. Ha? Na-defective yung una. Oo. Ito natitirang ilang buwan na lang yun. So pwede pa. Kaya malamang wala nang warranty yan. Bakit? Tapos na. Yung taon? Ano? Okay naman naman. Bakit? Pag pinatay ko makina, ayaw eh. 14 eh. Para kumakanya? Subukan. Lumipas. So wala na. Natitira. Nung pinalitan, tumakbo na, oo, diba? Replacement na. Oo. Magkano siya nito mo ngayon? 4,935 yan. 4,900 na, di ba? Magkano ba yung bili ko niyan dati? Bago mag-pandemic yun. 3,000 na tayo. 3 plus lang, di ba? 3,2 mga ganun. 3,2 lang dati. Ngayon, 4,935. 4,900, ang laki na tinaas. Titignan natin kung putok yung dapat malinaw yung tubig. At ito yung putok na. Baterya nga ako. Ha? Baterya. May sira. Ito, number 1. Brown. Itim? Brown. Brown. Pwede mapakita? Yung tubig dapat. Ayan, brown na yun. Ito malinaw. Malinaw pa yan eh, di ba? So, putok na talaga yung battery. Ano yung pumuputok sa loob niyan? Yung plate? Putol. Putol na yung plate. Putok na. Pas ng eto halos wala pa 1 taon talaga. Kaya lang yung warranty mo, yung una, tumakbo na yung buwan nun eh. Halos wala pa 1 taon siguro. Meron naman, kaya lang ilang beses ka na-tempuan ng depekto. 2 beses. Yung una defective, ito naging parang defective din. Na-tempuhan lang yon. Hindi, binili ko to sa kanya 3.6 last year. Ang laki daw ng tinaas na Motolite ngayon. Mas magkano Enduro na NS60? Enduro? Porto ka sa maswap. Ha? Porto ka sa maswap. Sa kabila 4,950. Dito 4,200 lang. Dito ka sa maswap. Kasi bawas mo naman. Ikaw lamang kasi yung kukuha, kaya porto ko na lang. Ayaw nga, inabal ko. Alam mo naman, pagdating naman sa'yo. 4K no, long.
Sa kanila lang presyo nun. Ha? Hindi kita bibigyan ng ano. Kung gusto mo naman, at, ano may matik kakabit mo? Hindi, Manual. BIOS na Manual. 2040. Manual. Manual. Oh. Ito, subukan mo to. Yung puwama. Napakita ko pati. Alam mo ito, mas mataas ang amperes ito kaysa doon sa Inuro. Naman. Pero ito, ibibigay ko lang sa 4,000 sirado, pero 21 months warranty siya. 21 months. Oo, yun, pala kayo, 21 months. So, mas warranty pa lang okay. yun, kulang lang 2 taon, warranty pa lang. Gold ang ano kasi yan eh. Ang laman sa loob. Ang mga plates. Oo, mas mura siya. Pero Motolite din gumawa niyan? Exclusive ako sa Motorized. Ah, Motolite din to. Mas mura lang. Yan, bawasan mo. Kasama swap. Ininom ko na lang sa 4,000, 21 months. 3.8 mo na, no? O sige, 3,900 mo na lang. Sige, sige.